Dahil sa sinabi nito, hindi naman nagawang sumagot ni Benedicto sa kadahilanang maging siya. Aminado na hindi niya gaanong nakikilala ang tungkol sa tunay na pagkatao ng karibal ng kanyang ina. Bagaman may naririnig siyang usapin ukol dito, hindi niya yun kayang makumpirma, lalo pat siya mismo hindi pa yon nakikita. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon inilahad ng kanyang tiyuhin ang tungkol sa isang lalaking minsang naging kasangga ng kanyang dibinong ina. Naging kasama yon ng kanyang ina sa kahit na anong uri ng pakikipaglaban, espiritual man o pisikal. Sa makatuwid, ang taong binabanggit ng kanyang tiyuhin noong mga panahong yon ay walang iba kundi ang nakababatang kapatid ng kanyang ina. Dahil sa kagustuhan nitong maging tunay na tagapagmana ng karunungan ng kanilang mga ninuno, nagpasya yung magpasakop sa kakayahang taliwas sa mga karunungang minsan nilang pinag-aralan. Hindi matanggap ng kapatid ng kanyang ina na ito ang pinili, gawa ng ibinuhos din ito ang kanyang buhay alinsunod sa nakasanayan nilang paniniwala. Dagdag pa ng kanyang tiyuhin na ordinaryo na sa angka ng kanyang ina ang magkaroon ng karibal sa tuwing sumasapit na ang panahon ng pagpili. Sa unang buwan na tinangan ng iyong ina ang karunungan ng inyong pamilya, nangako ang kanyang kapatid na ito ang magiging kalasag niya sa anumang digmaang kanilang susunguin. Subalit dahil sa pagtagal ng panahon, unti-unti niyang nararamdaman ang masama nitong binhi. Naganap ang una nilang pagtutuos noong minsang sinapian ng demonyo ang pinakabunso nila. Lingid sa kaalaman ng iyong ina na ang kapatid pala niyang pinagkakatiwalaan ang dahan-dahang nagtatraidor sa kanila. Mahirap mang sabihin, iho, pero siya ang dahilan kung bakit nagtatangan ka ng sumpa ngayong pangkasalukuyan. Paliwanag ng kanyang tiyuhin. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon niya tuluyang napagtanto na ang kapatid ng kanyang ina ang may kasalanan ng lahat ng bagay na pinagdaanan niya. Para kay Benedicto, walang kapatawaran ang ginawa nito sapagkat yon ang naging mitya ng pagkawala ng kanyang mga mahal sa buhay. Habang inilalahad ng kanyang tiyuhin ang tungkol sa pangyayaring yon, hindi niya mapigilang mapaiyak sa kanyang kinaroroonan. Pinaghalong sisi at galit ang kanyang naramdaman na halos hindi niya malaman kung saan yon nagmumula. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, mas lalo pang naliwanagan itong si Benedicto. Animoy ang napakatagal na katanungan sa kanyang isipan ay nagawa ng maliwanagan ng kanyang tiyuhin. Nang marinig niya ang lahat ng bagay na kinakailangan niyang malaman, seryoso naman siyang nagtanong dito sa kung saan ang pinagpupugaran ng kapatid ng kanyang ina. Subalit nang marinig ito ng kanyang tiyuhin, mariin itong pinagbawalan si Benedicto na makipagkita doon. Ayon sa kanyang tiyuhin, marami ng kampo ng kapatid ng kanyang ina. Isa na dito ang kilalang pamilya ng aswang na kung tawagin ay buso. May mga itim na engkanto din itong kaibigan at mga duwendeng puti na nangunguha ng mga bata para ibigay sa kanya. Marami din yung alagang sigbin at iba pang uri ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Hayaan mo na siya, Benedicto. Wala ka din namang magagawa para matumbasan ang kanyang kalakasan. Kung pupunta ka sa kanyang lugar, para mo na ring hinarap si kamatayan. Hindi kita minamaliit o kung ano. Nagsasabi lang ako ng totoo. Hayaan na natin ang mga dalubhasang manggagamot ang kumaharap sa kanya. Naniniwala ako na lahat ng nilalang dito sa mundo ay merong katapat. Wika ng kanyang tiyuhin.
Nang marinig niya ang sinabi nito, pinili na lamang niyang tumahimik. Sa pagsapit ng hapon, minabuti nilang maglakad-lakad sa buong paligid. Nakipagkilala din siya noon sa kanyang mga kababata na siya namang labis nitong ikinatuwa. Matapos mapag-alaman ng mga kakilala niya ang kanyang pag-uwi, na puno ng kasiyahan ang bahay ng kanyang tiyuhin. Kabi-kabila ang inuman noon sa kanilang tinuluyan upang idaos ang mumunting selebrasyon na kanilang inihanda. Sa paglalim ng gabi, nanatiling gising itong si Benedicto sa kabila ng kanyang pagod sa biyahe. Kahit nais na niya noong magpahinga, hindi niya yun ginawa sa kadahilanang nakakahiya para sa mga bisita niyang nagpagod, makapunta lamang sa kanilang tahanan. Habang nag-iinuman ang kanilang grupo, lumapit sa kanya ang dati niyang kabarkada sa kanilang baryo. May pamilya na ito pero nagpumilit yun pumunta sa kanila makita lamang siya. Ben, kumusta? Ang puti-puti mo na. Parang hindi ka nang dati kong kalaro sa bukid. Ano, masaya ba sa Maynila? Masayang bati nito sa kanya habang nakaakbay. Dahil sa sinabi nito, agad naman siyang napayakap sa kaibigan niyang yon, dala ng labis na pagkaulila. Kahit papaano, masaya siyang makita yung nasa maayos na kalagayan sa loob ng ilang taon nilang hindi pagsasama. Habang nag-uusap silang dalawa, doon niya nasipat ang asawa nitong buntis na kasalukuyang nasa labas ng bakuran. Pagsilay niyang masyado ng malaki ang tiyan nito, agad naman niya yung pinapasok sa loob ng kanilang tahanan. Ngunit bago pa man makapasok ang babae, inilahad sa kanya ng kaibigan niyang yon na wala siyang dapat ipag-alala. Ayon dito, na bagaman saksakan ng dami ang aswang sa kanilang lugar, hindi yon ang aano ng kanilang mga kababaryo. Nangingilag na din ang mga aswang noon sa kanila sa kadahilanang nabalitaan ng mga ito ang kanyang pagdating. Huwag mo yang alalahanin, Ben. Di naman yan naanuhin dito sa atin eh. Alam mo ba, yung kapitbahay ng tiyuhin mo, aswang yan. Pero tingnan mo, nagmamasid lang. Wika ng kanyang kaibigan, sabay turo sa isang bahay na merong nakabukas na bintana. Pagsilay niya sa lugar na yon, bumungad sa kanya ang isang matandang babae na seryosong nagmamasid. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, gawa ng wala naman itong ginagawang kakaiba. Sa pagramdam niya sa presensya nito, doon niya tuluyang napagtanto na aswang nga ang matanda. Dala ng labis na pagkagulat noon ni Benedicto, naging palaisipan sa kanya noong mga oras na yon kung bakit hindi nangingialam ang mga aswang sa kanilang lugar. Sa pako kasi noon, kahit kapitbahay nila ang mga aswang, hindi sila sinasanto. Pero sa kanilang probinsya, tila ba takot ang mga ito sa kanilang kababaryo. Dagdag pa ni Benedicto na bilog noon ang buwan, subalit wala siyang nararamdamang umaatake na mga aswang. Sa pagsapit ng umaga, nagtipon-tipon ang lahat ng kanyang mga kakilala. Tradisyon sa kanilang lugar na magtulong-tulong sa paggawa ng isang barong-barong bilang handog sa mag-asawang kanilang natipuhan. Labis naman ang pagpapasalamat noon ni Benedicto, gawa ng para sa kanila, napakalaking bagay na ng ginagawa ng mga ito. Ilang oras lamang ang lumipas, kitang-kita na nila ang dahan-dahang pagkabuo ng kubo. Gawa ito sa iba't ibang uri ng kahoy na kayang magtagal ng halos humigit kumulang 10 taon. Hindi rin basta-bastang bubong ang inilagay dito ng kanyang mga kakilala dahil gawa yun sa solidong dahon ng anahaw.
Bagaman maliit ang tahanang yon, hindi naman yun gaanong mainit sa kadahilanang nakatirik ito sa ilalim ng isang malaking puno. Bago tumalikod ang araw sa kalupaan, natapos na nga ang barong-barong na kanilang titirhan. Sa pagpasok doon nila Benedicto, taus-puso naman ang kanilang pasasalamat para sa mga taong tumulong. Hindi naging mahirap para sa kanila ang maitayo ang bahay na yon, gawa ng nakahingi rin sila ng tulong sa mga kakilala nilang aswang at antinghero. Kinagabihan, habang sila'y nagpapahinga, nasipat niya di kalayuan sa kanila ang kanyang tsuhing nananakbo. Panayang pagtingin ito sa kanyang likuran na parabang hinahabol ito. Paglapit nito sa kanya, naghahabol hininga naman yung tumigil habang namumutla ang pagmumuka. "Benedicto! Dito ka lang! Huwag kang umalis dyan! Kukuha lang ako ng kabayo!" Hinihingal na wika nito habang nakahawak ang kanyang dalawang kamay sa kanyang tuhod. Matapos nitong makapagsalita, wala na itong binanggit sa kung ano ang nangyayari sa kanilang lugar. Pagkaalis nito, doon niya nakita ang pagsarado ng kanilang mga kapitbahay na parabang merong darating na delubyo. Sa isang iglap, nasipat niya ang isang matandang lalaki na naglalakad na merong hawak-hawak na isang baging na may nakalaylay na bungo at merong nakatirik na kandila sa noo nito. May mga simbolo din ng bungong yon, indikasyon na isa yung uri ng gamit sa kaliwa. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, kitang-kita niya ang nanlilisik na mga mata ng matanda. Napakarami din itong galis sa katawan na parabang ilang taon na yung hindi naliligo. Ang labis pa niya noong ikinabahala ay ang lahat ng mga puno at damong may buhay na dinaraanan nito ay kusang natutuyo. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid, lumitaw ang kanyang gabay na seryosong nakatitig sa nilalang. Paglapit nito sa kanyang tabi, agad nitong ibinuka ang kanyang mga palad at kasabay nito ang pagsilay doon ni Benedicto ng dalawang uri ng magkaibang mutya. Kristal ng tumigas na kamandag ng kobra ang kanyang nakita at mutya ng trabungko ng gagamba. Habang pinagmamasdan niya ang bagay na yon, narinig niya sa kanyang isipan ng kanyang gabay na inilalahad ang tungkol sa mga mutsyang ipinakita nito sa kanya. "Tanggapin mo ito, Benedicto. Dalawa sa mga malalakas na mutsyang pandigma na hawak ko. Sa ngayon, naniniwala akong ito ang makakatalo sa karibal ng iyong ina. Humanda ka. Malakas ang nilalang na yan. Kapag nagkamali ka, kabayaran nito ang iyong buhay." Wika ng kanyang gabay. Matapos nitong makapagsalita, agad namang lumabas ang dalawang kiwig na kanyang pagmamay-ari. Nag-aangil ang dalawang nilalang na yon, subalit ramdam niya sa katawan nito ang labis na pagkasindak sa matandang kanilang nasipat. Aminado naman kasi noon si Benedicto kahit papaano na hindi ordinaryo ang presensya ng nilalang na kanilang nasisilayan. Sa pagdating nito sa harapan ng kanilang kubo, ngumisi naman yun sa kanya habang nagwiwika ng, "Magandang gabi. Kumusta ka na? Totoo nga ang balita. Kahawig ka talaga ng iyong ina." Nang marinig niya ang sinabi nito, labis-labis naman ang kanyang pagpipigil sa kadahilanang hindi niya alam ang kanyang isasagot sa taong pumatay sa kanyang mga magulang. Bagaman nanginginig na ang kanyang katawan dahil sa galit, pinipilit niya pa rin yung pangibabawan. Naniniwala si Benedicto na
walang magandang maidudulot ang magpadala sa sariling galit. Ilang minuto pa ang lumipas, seryoso naman niyang sinagot ang sinabi ng lalaki. Bakit ka bumisita? Nais mo rin ba akong makita? Pasensya ka na, wala akong oras para makipag-usap sa'yo. Hindi ko kayang lunukin ang ginawa mo sa pamilya ko. Nang marinig ito ng kapatid ng kanyang ina, ngumisi lang naman yon na parabang isang nakakatawang bagay ang kanyang sinabi. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ramdam niya ang unti-unting paglaganap ng presensya nito sa buong paligid. Animoy kahit walang ginagawa ang taong yon, nakakapagtakang may nasisipat siyang mga marka ng nilalang na kumakapit sa kanilang tahanan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan nang makarinig sila ng isang malakas na halinghing ng kabayo. Sinabayan yon ng tinig ng isang tungkod na malakas ang pagkakabagsak sa lupa na parabang merong isang higanting naglalakad papalapit sa kanila. Nang marinig ito ng karibal ng kanyang ina, bigla naman yung pinagpawisan ng malagkit at kasabay nito ang paglaho sa kanyang harapan ng hindi umiimik. Bago ito tuluyang mawala, kitang-kita niya ang labis nitong pagkabahala sa pagmumuka na parabang labis nitong ikinakatakot ang tunog na naririnig nila sa paligid. Sa pagbalik ng katahimikan, dumating ang kanyang tiyuhin, dala-dala ang isang kabayong kulay itim. Itinanong nito sa kanya kung nasaan na ang lalaki na siya namang agad niyang sinagot. Nang marinig nitong umalis na ito, doon pa lamang yon nakahinga ng maluwag habang nagwiwika ng halinghing ng kabayo at tunog ng tungkod ang kinakatakutan ng demonyong yon. Mabuti na lang talaga nakatikim siya ng sipa ng puting kabalyero. Hanggang ngayon, parang isa yung bangungot sa kanya tuwing naririnig niya ito. Dahil sa sinabi ng kanyang tiyuhin, bigla namang nagtaka noon si Benedicto kung ano ang nais sabihin nito. Hindi niya kasi alam ang tungkol sa puting kabalyero sa kadahilan ng hindi niya pa yon naririnig kahit kanino. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, maging siya hindi makapaniwala sa bagay na kanyang narinig. Halos naging mahirap para sa kanya na tanggapin na ang hinahangad ng karamihan na puting kabalyero ay nasa siraway lamang. Minsan na ding naikwento ng kanyang ina na kung saan naroon ang kabayong yon, sumusunod ang pinakamakapangyarihang demonyo sa ilalim ng impyerno na nagdadala ng kamatayan. Subalit kahit demonyo ang sumusunod sa kabayong yon, maituturing pa rin itong gamit sa kanan sapagkat ang demonyong sumusunod dito ay nakatali o sa madaling sabi, alipin ng kabayo. Ang abilidad ng demonyo ang ginagamit nito para gumawa ng mabuti sa mga nakapaligid sa kanya. Naniniwala din ang ina ni Benedicto na kapag wala nang nangangalaga sa puting kabalyero, babalik ito sa pinakapuso ng gubat kung saan doon siya maghihintay sa bagong binhi na kanyang pagsisilbihan. Ayon pa sa kwento na, karamihan sa mga nangangalaga ng kabayong yon nagtatangan palagi ng salakot upang maikubli ang kanilang pagkakakilanlan sa mga demonyong kanilang papaslangin. Sa pagtagal ng panahong pangangalaga dito ng isang tao, magkakaroon siya ng hindi masukat na lakas sa kahit na anong aspeto ng subukan. Wala ding makakatalo sa kanya, maliban na lamang sa ibang kauri ng puting kabalyero. Matapos ang kanilang seryosong usapan, doon na pag-alaman ni Benedicto ang dahilan ng matanda kung bakit yon umalis sa kanilang harapan. Kahit alam niyang hindi yon babalik sa loob ng ilang araw,
Nababahala pa rin siya kahit papaano sa kadahilan ng naniniwala siya na walang sikreto ang hindi nabubunyag. Sa paglipas pa ng ilang araw, naging abala siya sa paghahanda. Katuwang niya noon ang iilang lahi ng mga aswang na nangako sa kanyang tutulong sa oras ng pangangailangan. Kahit kasi hindi aminin noon ni Benedicto, alam niyang kailangan niya ng tulong ng mga ito, lalo pat maraming galamay ang karibal ng kanyang ina. Nabalitaan din niyang may mga maranhig itong nasa ilalim ng kanyang kapangyarihan at isang batang hanagob na dinukot pa nito sa ibang lugar. Sa pagpapatuloy ng kanilang paghahanda, doon na unti-unting nakilala ni Benedicto ang katapatan ng mga aswang sa kanilang baryo. Kapag may ginagawa sila sa kanyang tahanan, ramdam niyang ordinaryong tao lang ang mga ito na walang binabalak na masama sa kanyang mag-iina. Dahil sa ganoong gawain ng mga aswang, kung kaya't minabuti niya yung kausapin. Mga kaibigan, pwede ba tayong mag-usap? Pansin ko kasi, parang ordinaryo na sa inyo mga ganitong trabaho eh. Matanong ko lang, hindi ba kayo naiilang sa akin? Wika ni Benedicto habang inihahanda ang kanilang mga bagat. Bakit naman kami sa iyo maiilang? Hindi ba't katulad mo rin kami? Tsaka kahit iba kami sa mga ordinaryong tao, alam ng ating mga kababaryo kung ano ang aming ginagawa. Tiwala na sila sa amin, kaya sana ikaw ganun din. Sagot naman ng pinakapinuno ng grupo ng mga aswang. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, tanging pagngiti lang naman ang kanyang nagawa habang inihahalo ang lahat ng sangkap sa bagat. Para sa mga hindi nakakaalam, maraming uri ng bagat. Ang pinakapamilyar sa lahat ay ang bagat na gawa mismo ng mga usal. Pero alam niyo ba, meron ding bagat na gawa lang sa simpleng orasyon at mga sangkap na makikita sa paligid. Kalimitan itong ginagawa ng mga aswang upang maprotektahan ang kanilang tahanan. Ang kakayahan ng ganoong bagat, unti-unti nitong guguluhin ang isipan ng kanilang biktima hanggang sa dumating ang puntong panghinaan na ito. Winawasak ng bagat na iyon ang kanilang katatagan sa pag-iisip nang sa gayoy mawala sa kanilang kaisipan ang dahilan kung bakit nila pinasok ang lugar. At kapag dumating sa puntong ninais na nilang umuwi, doon na papasok ang bitag ng sumunod na bagat na may kinalaman sa panliligaw. Kahit alam ni Benedicto na malabong umubra yon sa hanay ng karibal ng kanyang ina, pinilit niya pa rin yung gawin. Nasisiguro niyang kahit makalusot man ang matanda, magagawa nilang mapigilan ang iilan sa mga kasama nitong merong mahinang espiritual na kakayahan. Sapat na ang ganoong bagay upang magkaroon sila ng tsansa sa nilalang. Isang linggo pa ang lumipas, walang naging pagpaparamdam sa hanay ng mga galamay ng matanda. Habang hindi pa sila dinarayo, nanatiling abala sila Benedicto sa paghahanda. Lahat ng kanilang kababaryo ay alam na ang tungkol sa nangyayari, gawa ng inilahad nila ito dito. Hindi na sila nag-atubili pang gawin ng bagay na yon upang walang madamay na inosente. Sa pagtungtong ng buwan ng Setyembre, doon na nga unti-unting nagparamdam ang puwersa ng matanda. Una nitong pinadala sa kanila ay ang mga uri ng aswang na kilala sa tawag na boroka. Ayon kay Benedicto, na ang mga ganoong uri ng nilalang karaniwang pumapatay ng tao. Malayo yon sa mga ordinaryong aswang, gawa ng puso at atay lamang ang kinakain nito. Ang mga pakpak din ng nilalang na yon ay konektado sa kanilang mga bisig at katawan
na siyang naging sanhi upang magkaroon sila ng bilis sa paglipad. Bibihira lang din masilayan ang mga ito, gawa ng 1 buwan lamang yon magparamdam sa bawat baryong kanilang madaraanan. Bagaman hindi na iba ang ganoong uri ng nilalang, mariin pa rin yung binigyan ng pansin ng pangkat ni Benedicto. Sa loob ng ilang gabi, panayang pakikipaglaban nila sa mga ito. Iniiwasan niya noong gumamit ng mga karunungan sa kanan upang hindi yun maramdaman ng matandang kumokontrol sa mga nilalang na sumusugod sa kanilang lugar. Kapag umaga naman, nasisipat nila ang mga buroka na naglalakad sa kanilang baryo na nasa kaanyuan ng isang magandang babae. Hindi naman nila yun pinapansin tuwing umaga sa kadahilan ng wala naman itong ginagawang masama. Sa loob ng 1 linggo, puro mga buroka lamang ang kanilang mga nakaharap. Medyo kinikilabutan na noon sila Benedicto, gawa ng pakiramdam nila hindi na uubos ang lahi ng mga ito. Sa bawat gabi kasing dumaraan, mas lalong dumarami ang bilang ng mga nilalang na kanilang napapaslang. May iilan na din sa kanilang mga kababaryo ang binawian ng buhay dahil sa pagbisita ng mga buroka. Nang hindi na niya maatim ang bagay na yon, nagpasya siyang magpakalat ng usal sa buong lugar. Ginawa niya ito upang maapektuhan ng husto ang mga burokang nanggugulo. Akala ni Benedicto puro ganoong uri na lamang ang kanilang makakalaban, subalit sa pagsapit ng sumunod na linggo, laking gulat na lamang nila nang masipat nila ang pagbisita ng isang lalaki at isang binatang may kapansanan. Alam niyang hindi ordinaryo ang mga nilalang na yon sapagkat amoy na amoy niya ang mga mapangwasak na presensya ng mga ito. Nasisiguro din noon ni Benedicto na ang lalaking kanyang nakita ay isang kurkur at ang kasama naman itong may kapansanan ay isang unlauna na nagpapanggap. Okay, grabe tong episode na to. Tungkod tsaka kabayo, tas humalinghing pa. Nasa Shokon pa. Grabe, sobrang angas na itong kwento na to. Tsaka, alam nyo yung pinaka nagpapakilabot sa akin sa part na to, yung takot. Takot yung pinaka pinuno ng kapatid ng nanay niya. Ay, yung kapatid ng nanay niya, yun yung pinuno, diba? Pero takot na takot siya. Isipin yun, narinig lang. Tas biglang naglaho na lang na parang bula. Ganun siya katakot. Ang tanong, bakit kaya? Tsaka anong ginawa, di ba? Ang nabanggit lang ng tsuhin niya, parang sinipa lang ng kabayo eh. Pero feeling ko hindi lang yun ganun. Kasi kung sipa lang yun, baka medyo pumalag-palag pa eh. O baka naman yung sipa na yun, ilang taon bago gumaling. Pwedeng ganun, di ba? Pero yung episode 8, pahintay na lang ako ah. Sunod kaagad natin yun. Malamang umaati ka bong bakbakan to kasi gadaling ko parang iba yung pinapadala eh, di ba? Kaya pahintay na lang ako. Salamat.